Hello mga Inday! Good morning, good morning! Today's video, tuturo ko po sa inyo kung paano yung paggawa ng California Maki. Simple lang po to, madali lang pong gawin, okay? Let's start! Kailangan natin ng avocado, cucumber, sesame seeds, crab sticks, nori at saka sushi rice, okay? Maglalatag na tayo ng kanin mga Inday. Medyo basa yung kamay natin dyan ha. Huwag masyadong basa naman. Slight lang. Tapos 100 grams yung kanin natin. Lagay natin sa gitna. Yan. Tapos yan. Hilahin natin pababa yung kanin. O, parang yan. Kita rin ulit natin. Same stroke. O, diba? Mas madali. Yan. Ipatong na natin yung ating kanin sa ating bamboo mat. Yan. Saka natin lagyan ng ating sesame seeds. Dito pwede tayong gumamit ng mga crunchy, mga tobiko, ganun. Okay, baliktarin na natin yung ating kanin kasi dito natin nilalagay yung ating palaman. Cucumber, avocado, crab sticks. Yan ang basic na pala ng California Maki mga Inday. Okay, roll na tayo. Yan. Alalayan natin mga Inday ha. Yung pagpiga baka mapitpit o kaya masira yung palaman natin. Yan, dapat dyan may space kasi dyan tayo maglalak mga Inday. Para hindi magbuka yung ating maki. Okay? Yan. O, diba? That's it. Kakat na natin yung ating maki. Cut natin siya into 8 pieces. Pero, ito na. Dapat medyo basa yung ating knife para hindi didikit yung maki sa ating knife. Hirap magsalita, no? Okay? Yan. So, setting. Yan. Kung sinong gustong kumain, raise your right foot. Lagyan din natin ng ginger at saka wasabi. So, that's it. Eto na, finally, yung ating California Maki. Hope na may natutunan kayo sa video na to and thank you very much for staying with me mga Inday. Sa susunod ulit nating mga video ha. Kita-kits tayo. Babush! Pahabol daw na pa shout out para sa mga taga-barangay Sushi na mga batang makukulit. O, pili na mga Inday.